Dear Lord, everyone longs for a home that will become a shelter for refreshment and peace. Peace be to this home and to all who dwell here. In the name of the Lord, blessed be God forever. Let us now pray that He will enter this home and bless it with His presence. Lord, please give the family the love and blessings without end. Bring contentment in their life. Always keep them secure and safe. Let your sweet presence always abide in this house, and let your angels guard over them. Let this place a place of rest to all your children. Grant all of them good health and peace. Dear God, we pray for your presence to invade and fill every corner of this home. We pray that they would be able to feel that in their home, and that this home will be a place of rest and peace because of your presence, and that we would desire to grow closer to you. In Jesus' name, Amen. Ang ginawa manasa ninyo. O di ba mga inigandam ni ato sa kanay, ato sa Diyos, ato inusulat na ato nabuhat ng mga kasasanan. Isang kanay, nanapunta na po sa Diyos. Ang sa kanay. O kanina may nasulit na napalatas sa tuloy. Ako nangulang sa tuloy sa buhay. Wala kang mga kapunang kaya akong salat na pagsalat ako kung saan mo ko kung sa pamarahan kung sa tanang mo kung may gusto yan po sa ginawang mo talagang mga sa Diyos na magagagawin sa nakanan sa Lord kita sa mga pagpasak gano'n mo kami sa mga Diyos sa ginawang nagagawa Amen. Amo mahal na magagawin gano'n na salamat nila kanay mga una, inusa, binasa sa tuturo, amo kong iharagdani mo. Ang ikaw, mamahimong kong bantay, amo kong umumag, amo bisita, yun ang mga banay. Ang ginamit kayo ng bisita, iniglan mo, sino kami sa nalikdan, sino sila kasada, ginawan, at ikinawang kami, pagkulong sa mga gasya. Pinakinabit mo, sa din, bila ako kabuhan ng kanyang mga nabunutin at ang kailang mga kapatihan bot ang kapatihan ng kapatihan o panag-away sa matapusan pinuntanan na mahal among gisalig na kanimo kinabing Kristo nga among Ginoo. Amen.
pag-ibig nga wala niya masakti. Yuta mao'y nagpatubo, nagpabunga sa mga tanong. May muna ang lingkod na punuan. Kunya, masunod ang iyang kuhay. Kunya, ang gusto niya ba. Kung kinitagilog na, dalawang gilit ang kitli naman. Mayroon ang Ebanghelyo sa Panginoon. Dagon ikaw, O Kristo. Karon maghanap kita mga pangamuyo. Alang yung balay, alang kabanay, alang pagpapagpapos. Maghanap pangamuyo, kita mo yun, Ginoo, Ginoo, bani kami. balay, mga kabanay, laging ang tao, ang sila, ang kabulo, ang Ginoo, bani kami. ibang kanila, kaya kailang mga pagkakasitan, ang apo ng Ginoo. Ginoo, bani kami. Gamit sa justisya, mula yung Pilipinas na mga bansa. Ito, tatlo. Ginoo, bani kami. Ayan, pagdagat sa mga grasya, ilagay ng grasya sa aming paggawa. Ginoo, bani kami. Ginoo, manausap kami. Amen. Nakaroon sa mga isuon si kadi siya katumangan sa mga damgo sa iyong kinabuhi tayo niya pamilya ang tuutan niya anak panalangin sa iyang mga anak mga isuon amahan kagi siya sa imong panalipod o sa imong mga grasya ang panalangin siya iman man panalangin kining pagkaon tinawag na kini makatag ka na mo sa grasya sa mayong panglawas ang ngalang samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Sige.